muna di amin. Kapilawang kayo makapusap. Nabarang abigat. Nabarang aldaw. Tama po. Hana kinutulan, pinarolan. Por Diyos ka, boy kalunay. Narongso ka. Narongso ka nga kumalunay. Mata nyo taropa na. Isuti ko ata. Tirador ti kalunay ata. Napo, adaso ni. Por Diyos, hanangal ngalon. Ibawal lang sa ti kalunay may aso apo. Meron nyo mo ta. Pinadaktul na nga niya. Ngalon na dahil. Awanan ti amatilingan. Di maapo, hanga kalunay talalan na ajay. No di ako ti takit ti aso. Ako ti takit ti aso ajay. Hanga kalunay ti tiktik. Hanga kalunay ti tiktik. Tausan na ajay. No di takit ti aso. Ajay, nakasupo din ang isi. May servisa. Posible nanti ka bumigay doon, hotel na yun. Ano pa gagawin nyo doon? Magpaglaro ng Jackstone? Pinagabrot ko to'y asawa, tapno laing rumang ay panagbiang. Itinagawid jak meten na uray, iti sasang Pala kayo, Among yan, ngaraw. nagpapakasarap ka dyan. Among ngaraw. Makatot-totak ya. Baka agunay ate yun. Yung makot ka. Rigat biyag, bumayag-bayag, masanay kanto. Ni at kagayam laban ni Pacquiao nung sabat. May kami magalaan. Kalunay natin na yun. Nagwamin ni Mrs. Kalunay. Pinagdaka kita kalunay tan. Pati kalunay natin. Nih, kalunay mo nih. Mrs. Kalunay narta na kayo. Ado kayo maalag ito tala. Lain may amin natin ko ng kalbaduay. Ito manumula alaan ngay. Makalalagas ang kasidaan. Oh, shot. Shot mga tropa. Never see me complain. Manang biday, day. Ay, habi mo, tagay ay amak. Again. Boy kalog, das kulak taon. From Madrid, Spain. Hello, Philippines. Hello, Philippines. Hello, Kalunay. Hello, Kalunay. Nabubing na yun. Kinam, utok ka mga utok. Kaya kinatang ng kalbing, kinapaitan. Patulog ka. Bakit na naparanda kong kuna mo eh. Apa man ang delay na umakagkatulaan. Kita ngayon eh. Gadupit ko na. Kita ngayon. Tuloy mo na lang. Pila ka talita sa among katalimot na na ah. Tulangin na ka. Dapat na. Suksukay. Ang suksukain ako. Lawagang nasaksukainam. Lawagan mo na suksukain ng Marge. Ang dama tila masukain ng bilang. Nabali lang ka man nasaksukainam. Di ka ako din. Lawagan. Makasukain ka mo. San Bernardo mo din naman. Medyo narigat at tatibyan, no ada oras, itagay tayo. Gerigat tibiyag di Spanyan. Tingnan tayo, kuka kami, karkaradap kami ka. Galaalat eh. Gala. Wala po, nagadukan na kita man. Tak man tayo pagtangtang si daw na kaway. Lagyan nga po dagay ko ha. Umakalo na inga ko ha. Batikan. Wala mo tingin sa kakon.
ay manang diling. Kaya naman ito hindi bag. Kalau na dito sa alam ni. At tutak man kasi ang buno. Baka matakkamuti. Log ko lang ainling ta. Okay lang ko man no suyot. Ada sounds na yo. Ano, muto ka nung agulang, pinabasol na yun, sika. Mati kayo nga nagatutuyang ka. Ano, tampat yung kwarta na yan. Ati ka mga tan. Madaling, dulos-dulos mo na eh. Adi ubo na mo ito pa video na. Samay, nagaduti ang dami dati na talagang tirahan mo dati. Saan dati? Kami ti ari-ari kalunay ko. Diyos tulungan makan ako. Ano maditang tumunukan makadomingo mo ditang ko. Kung makadomingo ko, alam nga inal daw ka magsita kalunay mo. Kaya ako dito ko, may imas diba? Haji, hanap kang balatong. Haji, lambong lang ikam ti bagbong tino pa. Silay. Hindi ba, nalas tong dito kayo. Ito, nalakdol niyo. Kumaga taga robyo. Ang pipit dagat, amoy tan pipit? Oo, basta yun na eh. Dumang ang pipit ko yun. Pitattakalapan nga, tatagawid kami kung nagkabalay ko yun. Tatagawid kami sa kalapan. Maraming ground. Tara daw tayo. Sobrang gawid na tayo. I know the one and I know. Hindi banda dito tumpok hindi nga nakalaan ko brad. Ijay, banda na jay. Napipingas pa jay. Dito ito tumira ng dama. Sapit ko yun. Masa malusi. Awan di ta, lapanan niyo. Hindi mo baka dalag tubo dyan na. Siguro dyan. Akin ganda kada dumot pian mo ni. Ragot na kita siyempre pili kami na bibintasan ah. Bisa naragot eh, sedmul to kina Elidoy. Kinayok na. Parang tiwan ni duwa ka boy sirgihan ni. Berarti udah kinaragot lang natin, sedmul kina Elidoy. Ini kalat ini kakasti ka babasit ni. Dagita. Akin na milibay no kasti ka babasit matin ko tala ko na ko matin nang. Nangihina dato yan. Wait sta utang ka. Dagita ti first class. Dapat kito. Akin na parparutan takid dati yan. Apa ta jibangir ay. Akin na tatay ka bulok. Sa padalim mabas yun. Yan. Medyo kan, tayo konti kasi medyo Kaya daw siya. Kasi pagod. ito na lang. Ate hindi naglalapsak mo boy. Ayo, dito dyan ko. Uy. Naglalapsak ka din. Suata. Nadalim man lang, nadalim. Sa kakak mo rin. Dati siya di bilang ginag-video mo niya. Nadalim. Kita nyo, kinalapsa na kalunay. So, ito ka ato, inainada ka kalunay. Tata, biwelo ka. Sige. Ito, ni Manang Diling, isuti veterana to Espanya to. Paano to yun? 30 anyos na dito yun. Isuti mo lang ako to, nagkalunay ako. Mura ka, the police baka bumasa. Go! Kaya nyo na kita na, isuti ko ato eh. Pinaspasumok pa na kita eh. Ajit apa ko? With video mo, nagulang naman ang dilang. Nagulang. Pinatawa na lang po. Puro Diyos malang dilang.
Awanan na po, imbis na ako man napintas kay video, may kanayo awanan. Pinardi naman ang dilim. Napimot ko, tama na po. Kwarto na po, 30 years naman ang dilim dito, kalkalo na yun. Kada Domingo. Dati na bagta, ada may pakita ka na yung kakabsa. Hanga na ala naman ng diling, nalabsan na. Ito niya na pintas na Katuloy ko na sa gaysaan. May isa. Talo. Opat. 5. Inang, kurang ka lang pinasado na 7. 8. Gorka. Gorja ka ng dilim makalibas. Dagit ako tinapipinta sa pabidyo mo ya. Kita nga kaluna, kita Pangata. Ata tayo video mga sa kanto. May nalakan. Kita po, umain dadi na po. Ade. May naman din ako pa. Talaga veterana ka talaga ng kalunin naman diling. Masiglat. Ito na, kita mo kita kanina. Pagkan naman daw to. Sobrang Pakitaan kayo tulungan umapal kayo apo. Tos. Boy servisa. Kaya ito ka naman ta. Alpasante kalunay. Cerveza mal. Kanuga nagtaray to kay. Turang mo lang kita man tabi bag mo kung nakalabot dito. Sa kanito sa wala na. Kabil ko korto tayo. Dapat dihil tinektas yan. Kaya lapit tanok-tanok ko na si gawatan na dati telepono niya dyan. Kamalita mo ito na pili natin. Nakakanta na. Gulong tayo na, pat tayo. Guyulo mo talaga, magulo. Kaya, Kaya talaga palaban nyo nandun yan. magulog ko mula yung magulog ko na. Pakikisan na magulog ko dito. Ano na walang kapahan dito ako din. Patukan lang, no, natindagan na. Sa kanito na walang plano ko lang. Tapos na lang. Ha? Aglaan mo, pindong na yung ginsawa ko na. Ginsawa ka plano na. Lalpas. Nakakanta mo to. Nakita na may tabak na kami to. Eh, wala lang, dadalawin ko yun. Ako, minum ka sa serbesa ka? Abrat, pijing. Maramdamat ko sa stock bamba mo na. Ang damo na dito. Tibyan no ada oras kat itagay tayo tamis kumatanjay pinagkakadwa tayo. Tarta ni, pagkati-kati, kaya. Pag mo tilapayag mo lang, di ka pagkurkurikon mo. Eh, sige lang. Ay, dito. Flashlight naman ito, flashlight ko na. Girl Scout yan, Girl Scout. Nagsasating nga daw. Flashlight naman. Awang mo na, nagrugid tilapayag mo. Nanagan natin na ka. Gay? Dati man ang dilang tayo awagan dang ako Bang-bang sa'yo. Kita naman ang dilang tayo kanan nga ako. Las 9? Apo, las 9 ti Rabi na ko na Ang nauso man ti Rabi to yan. Gawin ka ng grabe. Nga po, dagi kalaban mi dito niya. Nakakalaban. Nakalaban. Malam to
makaawid nga nabambanog bagbagi. Sakto ginalamiis nga serbesa Jeremy. Lakay madamag ngay pare, kumusta ngay? Daktil mat jiputik mo nga inaanak ko. Nung makaurnong kat mayak manan nga bakasyon. Jay ilingan nagapwak, akak nakadaktilak, malagit ko kay Bimuarin na eh. Saan mo muna alangan? Tinasnigat Nan, naman naman. katampon ko. Kiyas ko. Dahil taman, dahil ta apoy nagkapo sila payag na ni Tinamputampon ko na eh. Talon. tibiyag no ada oras ket itagay tayon tamis kumatenjay pinagkakadwa tayon anya nga ikapsat anya iti madamag amok met medyo narigat tata tibiyag no ada oras ket itagay tayon. Nalastog man nun tayo kaya di payag na. Tatay kang kakapsaut. Tatam, nasigla man nun tayo kaya di payag na. Nagwala ka na Umay kayo jibalay. Naimbag man nila payag na ako. Imagine na po, patulid challenge na eh. Iso na nga ba? Uwan, nala ko. Kumikitang kabuhayan nyo. Kumikitang kabuhayan na. Tulid challenge ako. The polisiya yo. The polisiya narigatan no. Awan timas mo ta. Madali ka. Ang kalunay. Ang buhay. Ang buhay. Kalunay. Awan, kadog inuman nga ako. Day, bar. Agi yung tajabar, dagi bartek. Hindi ka muti pa rin isang pang mata, Brad. Madi, kaya ko di salad lang ato, di kilinato lang. No, buri di bog. Andiyak kaya, kasi ito kaya ko di. Tanong maramanap di kaluna yun. At dyan nagtatapos ang istorya ng kalunay. Barbecue jelly code, pusoy jay garahe, malpas laban kinansyonan video okay.